Hello mga kakalibrity! So today's video mga kakalibrity is tutulungan ko kayo na and gusto ko lang po malaman nyo guys na hindi po ako but based on my experience 2 days ago, gusto ko lang po i-share kung paano to ayusin, and just in case po na maranasan ng mga cellphone nyo yung mga ganito ay madali nyo na lang po maayos po. Kasi yung sa akin kasi 2 days as in wala talagang sounds yung phone ko, talagang walang sounds. Kung hindi mo pa idikit yung tenga mo, hindi mo madidinig yan. So nakakainis nga lang, kasi sa loob ng 2 araw na yun, nag-tweet ako, wala talagang sound yung cellphone ko. Grabe. So, i-share ko po sa inyo kung paano ko po maayos. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please subscribe at click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. So, let's go guys, simulan na.